Inilunsad naman ang I-REGISTRO, ang F1KD sa 4-piece ng Department of Social Welfare and Development National Household Targeting Office, katuwang ang DSWD Field Office 1, National Household Targeting Section at Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece sa Barangay Lucero at Barangay Binabalian, dyan sa may Bolinao, Pangasinan. Sa naturang aktibidad, hinikayat ang mga benepisyaryo ng 4-piece na buntis at may anakan na 0 to 2 na taong gulang na i-update ng kanilang impormasyon sa online portal na iregistro-4piece.dswd.gov.ph. Layunin ang hakbang na ito na tiyakin ang wastong datos para sa implementasyon ng first 1,000 days conditional cash grant na nakatakdang simulan sa susunod na taon. Ayon sa DSWD, ang mga impormasyon at dokumentong naisumiti online ay magiging batayan para sa epektibong pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga benepisyaryo. Ang F1KD Conditional Cash Grant ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng gobyerno na suportahan ang nutrisyon at kalusugan ng mga buntis at mga batang nasa kritikal na yugto ng kanilang unang 1,000 araw ng buhay. IFM News. IFM News. IFM News.